na. Kinanong sikat, yung tapos niyo. Kada mag-vlog ka, bawal yung mga tao. O kamu na, yung gundang mo na ito, pwede kayo. Hindi naman na. Isa niya gisa ko. Di, o gisa niya gisa ka, sulot din lang. Naratagir yun. Idol! Bus! Ano sila? Justin! Junin, nag-apos mo siya mangu? Yan, Target locked. Target locked. Dami mo mga bisita natin. Basta may mga kuwan niya. Pagkita yung mga kasali ka. Bos, nito yung gadaw ko na. Ada lang si Boss. Ada lang na ako. Nga po, mapilaw ko niya. Ako mo sa GC. Dili, bait ko yun. Undang na yun siya ko. Saban ka nang ato yun. Mga ni. May kaming gamay, problema gamay ba niya? Di ba kapupag doon niya? Napagisahin niya. Ayun ko sa kapupag. Mga kana ko. Oo. Bata nangyari to rin. Pwede na po. Sige kaya ang Ay, pagkikinig naging Bata nagpatawa sa meeting yan. Ay, dato. Sorry to. Nakapapor ko sa kaya mag-exercise ko pa nagtatag. Ano dun eh? Huwag ka pinakil. Nasa mo, padayo na to? Mo, dato. Ay, tayo. Mga gani. Di. Tinatuan. Gaguan ako. Laro na ipoy nga hindi ka niyo. Ano ka po eh? Gaguan na rin. Paabot lang sa buhay. What do we go Ito to na na? kuhan gamay sa about sa vlogging ko niya. Dili, Vlog ganun. dili. Anak na garo. Anak mo na ikaw sa ikasukan mo di. Imo sa mutangag nga sige. Ari bega mo sa GC di. So kita kay kita termina sa GC do. So katong mga way labot maigo okay. Pagutang gagngalo sa ikasukan mo. Maana ba para. Group shot para Oh. So may butong ng tao, bati mo dahil kita man ka nagbuhatan na. Wait, klaro balik na sa. So nga mong gikuhan niya. Tsaka ka ba mo? Paabo na niya. Hago na kayo. Ano ba ito nga? Tingnan ba? Tama na rin tama. Dato ba? Dato rin ba? Kaya ko ganun siya, ako bisa na bago ko ng apel niya pero nagkamot ko nga ang atong viewers mo, ang atong subscriber mo, taas Target locked. ako, nagkamot ko ako na. Saan ko yung sabi ko nga, kaya ba sa itong vlog, di ako po sa itong vlog eh. Marang kag mag-iya. Kung nga tayong vlog eh, katulad yun na yung kuhan, basta di ito i-focus. Tangan ko cellphone, pwede ito i-focus kay mo na itong i-kuhan sa base nga, vlog Neymar, oh di, kanang di. Ay, kanang. Ay, goge. Ikaw sa goge pag Uy, lailay kay Gi. Ipukuha na rin, gaguhan. Ano, Lagi gangguan na ba? Dahil sa balag. Dako na kayo mo. Hindi ko na siya ba? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ano ko parang Araw na pagkuhan ba? hindi, tempo kayo timpla. Nindo ta kay inyong kuhan ba? Inyong bukagon. Ay, ayo. Nara po nila, nara po sa nagdaan. Isa na yung option ninyo. Oo, hindi lang kay. Pero, sorry. Pati, sa kayong mo, naragutag ingon nga, parang mo.
undang na ko yan, laro ko yo. Wala di ba usay nung dan bala. Kaya na sa mga sipag pwede. Kisa may kasi para ning Kisa may daan nila. Sinabi kasi mga Neymar ba kay Niskrila ka mo baga vlog. Ay. Ado kami wala klaro. Kani? Dari ni sudah ni ba? Wala klaro, sana liyo ta. Ay, sudah ni ba? Pabilaw ni. Yung kago. Grupo niyo. Balik ko na rin yung kani. Oh, now, di maibaw ang panahon boss. Sumali ko dun dala. Kay Jundel sa duasay ko. Baga sila nagdaw. Di ba di ba update sa GC? Ah, Target locked. mo ganing timpo ng timpla. Ako na yun. Online seeking ill. Wala ba? Sa pag-online kasi joke. Iko eh, di na mo update. Iko yan eh. Magani, ibong ganit nga ako largo undang ba? Masa may nung ganit pa klaro gini di mariya. Wala. Ako pag ito mga kago nga ako ba? Naglikay lang dito kay. Ato, nakuan ka. Invite ako mga kaliwat na ko magka-subscribe sila. Taon man, orang mag-dili ako kaya mo doon. Magka-kuan ko na. Mono na sa vlog. Moto lang yung simpleng ngalan lagi ni. Okay, patawal sa meeting mo sa mga decision. Ako kamo. Ako na yung bata ako kasi kuan ko niya kay mura ko. Kuan na igan may profile. Ako sa Pamila sa ito na ako. Pamila sa ako. Mura sa gi. pagtalik ko. Ayaw mo pa sa aking istoryahan dia. Ayaw mo pa. Kami maghimo ang gamit kong dali. Ang gamit vlog sa iba pa skin kay para malingaw namin. Sila ay pim. Lisod sa kaygot natin mga trabaho. Nakutan yung tarong namin. Pag nagtrabaho eh. Oh, Dili, maganda. Lagi na, Domingo. Nagtatrabaho, Karon. Ang Domingo day. Ako gani klase magani. Makayo mo kung dito niya. Naku, dagan lakaw. Mas ganabang may kung pamalito sa mga gamit sa vlog. Pamalito. Indot mo. May man mo kayo. Di man ka mo nagkuhan sa huwag mo mas konsumo. Namang Di man ka na lang kuhan. Amo. Tabang-tabang lang ko. Kaya nga, gano'n. Ayaw ta subscribe ko. Buwagon yung grupo. Parang mo yun. Pwede na kayo. Ako Pwede na kayo. Hindi ko kay. Sa padayon, pwede na ipadayon, pwede na buhat-buhatan. May kunti, alam. Ay, gamay ka kan nagkadto. Ito po yung sinima, din ang mga pilo. Ay na tayo eh. Kakain na bisin. Hindi ka man. Lahat ba? Lahat kita na. Di magtarong dito, doon din kita ka. Ang bangsen sa game mo nagkuhan na sa ginagawa ko na Tawag. Dugay pa kayo sa, dugay pa kayo. eh ikala kung i-content na to gusto ta ka ng dagang tagabuhat. So, pag mo na nga role, focus sa to role abi madali to. Naam din na gamitin katawa pero Dito. sige mo to ko sa sayo. Sa kalangay Basta dito magkabuo. ato yung kanang sabayan sa kabuang. Sama ka dugay mo gud kay. Diba na ganito mo. Pinamdid mo musikan. Mo masig sa tawa. Ma'am, ginagawan ko. Basta mo ko na. Kinanong musikan. Di mo tapos niyo. Kada mag-vlog ta di bawal yung mga tao na. O kamo na yung gundang mo na to. Pwede kayo. Dili na man ang kuan. Gisa niya gisa Sa vlog. Di o gisa niya gisa ka sulod di lang. Nara dire okay kayo. Dili man ba mapo sa punto na nangato baka masinatan na man. Bagay na ba ta. Mag-away. Ganit. Ayaw, gawal. Ay, ganyan, Richard. Bakit na daw? Bakit na naumanog? Bantay mo sa akin na. Nagsanatan na. Sa mga gamay rin kayo. Magpagani. Mata sa game. Nagpatawag sa meeting. Isagro kini sila. Ako abot na ako. Bring ako kay. Away na. Ako ni support ako ninyo kay. Ada ako. Kabalo mo na ako sa biya po nga. Ganun sa dito sa trabaho. Ikaw ba? Skin Kim. Skin Kim sa niya. Mga tungkuan niya. Gilaay niya sa ni Skin Kim. Okay, tani ipoy. Kuan mo, nanaboy. Pas ipoy. Ni X mo gani. Dahil ako wala yung Kita problema mo, ulit ako. Kaya ako, ikaw ba? Naadita. Ako ni Kita Papa. mo. Duwa na galing niyo ano yan. Ako kukuha mo. Ako'y katulog ko siya.
Ako nitaw pero murag agay. Og dire pa na akong pizza din na. Ape mo kay si boss. Og dire pa na akong pizza si Butat Chef pero Vlog ako na usay. Post lang nga gusto no na live get it. Kapila mi sige hangyo na mag-vlog di kuan gyud na lang sa gyud. Ay, gani. Sa kapag apil ang trabaho, busy pa kayo, malaba ko sa mukha. Di na mo ginatrabaho. Kaya yung na kung kuan ba kay. malaba. Para sa nato gud. Sa kausa. Ingatan sa kinigil. Ako bitay inatay sa mukha. Wala mo kasabot inatay. Nakatanawan ko na sila. Ay, Tawagan ko na. awa mo dyan kayo. Natin ko mo Dodge ka nang mag-vlog ka Dodge ba? Tanawa lang ba? Tulit na namda po ba? Baho pero kiyat kayo ba? Grabe mo focus. Dugay kita mahuman sa itong vlog. Kiyat magkakakuan ko nyo ba? Kiyat mo kayo ka? Hindi naman, sagot pa yan na bro. Pwede naman magsapa kasi mag-select na yung mga na ako. Mag-support ang ko ninyo ako. Bisa na yung hawa ako bro. At support niya ako. Hindi okay. Mama niya nasugdan. Ako mo, di ka na. Basig ka nang, di mo ko na ko bagay. Kani laging kiat kita gnaom lagi. Bisa asa ibutang bag kiat kayo. Tahanay mo. Okay ra kiat tur basta gawas ka nang Gawas na ka lang. Wala na ba? Wala na ka mag-vlog ba? Ibutan lang Kita mo itong ubos. Ito mo. Oh, gani. sige. Amo sa vlog, sa mo sa karon. Asam ka niya? Are na ko. Kami na naman ikaw ka rin ko alas na irahay. Lingkod na rin. Kumay na tigay na. Oh, liko rin. Ayaw sa mga sultin mo. Ano na kunari? Pwede ba siya? Ay na. Oh, nawin na. Ikaw ay Tawa lang yung ato pang pista dahil ang kong attending sa Cebu at trabaho pero wala din ako pili pa na akong direct makablog okay matabuho yung attending kay laay kay direct pero di ko ganahan dito kay nabi sa vlog guys kay mo saon na di ko ka-content ako gani. pili din ako Ako gani nga. kanang Na-apply, undang yung buko sa kwan. Ako ganit, naniran ka akong gawas. Ganahan. Kung dayon, malingnaw ba? Malingnaw to. Mas malingnaw na ito mag-vlog-vlog mo. Kaya, makagawas yung ka. Kayo lang ba lang? Magawas balay no. Ako gani, nalipay mo ganito na aras doon. Sa una, pagkato ako sa unang layo. Sa brinong sa una, mag-motor pag sa lina. Mag-vlog na. Sa una ba? Magkasinabot ka Nalipay mo ganito na doon. Dari ba? Alam ko. Gastuhan na ba yun? Napay-way. Ito, sayang kayo, di pa dayo na. Sayang kayo sa mga phone ba? Wala ko. Private na. Di ba, may nakuha ng kuhan na pa na ako. Mo gani. Di ba? Ay, lang na yun. Baka dayo, nagutang ko. Kung daw gani makabsi. Sa GC ko din. Ay, lang daw. Boss, pati mo na out. Ay sir. Ay, lang may dyan. Mao jaga oh. Lain naman tayo. Ay, sayang kayo. Sayang din. Dari ba? Ay, nako. Ay, kana. Ay, barang mo kita. Sayang din kayo. Sayang sa motor pa. Ito sa wala ko ba? Sayang kayo sa gan. Gani. Ako tayo naka-effort ka lang. Nagduwangan ayo kayo. Sayang kayo. Yago alam mo na to. Yung nila to. Isa to mo ka. Lagi ning kuyog yun. Sa pagkuyog way gasolina? Mota mo na sa ko. Lagi ito yung mga Di dapat basta linggo ani. At aside nga mag-vlog kita na og kuan. Ingon na mo nga og doon. Nanay mo para istorya ba? Naman ako ganyan, ni Cha gabi, ni Cha to GC nga ako lakaw to, kinahanglan mag-vlog kag buntag ano. Nay makuan. Istorya ba? Kanti sa kina-project sa mga eskwelahan niya. Panagsar kita kada vlog ito, panagsar kita og kompleto nya. Ang katong ni ko layon sad kay
Wala kay di ta kompleto, basta kompleto kay para malingaw sa ba. Pagkiri mo na kompleto bro. Nakakita tandaan sa kwan ba? May na makita sa mga tandaan na nga. Naho, sampit ko ninyo ha. dito. Wala. Dito. Ay, sig. Na. Tapos na mo dire. Sayang na kayo. Ay, dire tingog na yan. Kaya kayo. Ano ba ito na ikaw? Kaya kayo di pa na. Ito, kaya kayo po. Kodo, kaya kayo. Nakas doon ba? Nine eh. Kani di mo sama sa Tagalay kay ni mar undang ipo yung undang kita na lang doon ni wala kita na dire boss. Si MK ga ang kimi mo. Mo undang na din bisa naman dipit. Ato, mo kaya atong sabutan ron nga. Gani. Oy, wala kaya gyapon. Ako lang ko ninyo kanang mo-support mo ba time nga vlog kay ako sa akong nakuan ron. Ako ba mas daghan kay responsibilities ga nga kuan ron. Ako Okay. edit ana. Ikaw may magda. Dapat ini tawag nga vlog. Dole mo asa dapat ikuan nga pinyo asa ta mag-vlog adto na yun ta. Oy, update mo sa kung nag-online mo, update mo sa anang GC na to ba? Wala pa, wala kaya. No, no, sa GC. 2 months pa ganito daghan na tag subscriber niya. Dapat mo 200. Tignan mo 200. Ano bitaw ko. Mama, mato nangyari, nagmita kami. Ay, sorry ka na. Mutaro ko na. Yes, sige nagngisi yan. Dili ba? Ano mo? Mutaro sa kim ko hindi. Ano makabawang tanah ako wala to ka buo di kaubsan ha. Ay dare okay mag-picture na ta okay. Oh, daw. Ay, ba? Da saya kayo oy undang kayo balag balag ko nang oy undang kayo balag nang babsi aw na kon babsi. Wala ka rason ba? Di uga si Ma'am si David sa kay mo sabot na sa tanga kani ka lagi ni laptop akan mo muta sa di Mo update sa GC ba? Sa kong kapil ron, gay. Laptop na. Ako naman po mo apel mga boy. kanay mo ba? Dena siguro kayo yan. Kato kuan kamal. Oh ya sin ni mar mo na Ada monda ni mata di mana balik sa dikit dulu lagi mah. Ayo undang kayo. Undang na dyan din. undang mo Dulu nih. Amo na magaling. ako di mo munda ko Ako may inatay sa wala yun ako skin king digidin na to mundang sa Ako kisa sa digidin kay to siya may naada ko na wala problema pampa daw. Ah, dyan din. Sakto. Kaya na to. Pero na gini lugar niya mga. Muon. Konta. Kita ro na. Wala kay kato akong bisa. Ikaw, tinunda mo sa tin. Kato ingon na. Basta nalain na ko ingon. Mapasa pa na sila ng ubang profit. Wala to kay. Ako na ipadamit ako na sa yo boy sa ko sa ko ka gabi na enjoy niya kasi asa kan si Berdin yon nag-istorya na sa obos nga dili si Ipoy kanang Sabto sa mga sa akong chat. Ba mo tayo mo nga pangaya. Mabi ana siya, ana si kuan si Nimar nga. Di sa ka-vlog kay mata na mata ana ang chat. Ang katabot ko ana sa kuan. Kami kanta na mo kung daw ka wey. Buhat tayo mo ako TikTok. Ambot lang ani kay uban o. Mata pa lang ato. Ang katabot ko ang uban ato kung vlog bay karong adlaw. Ikay kamo ko ang inyo kung paghanga to. Dahil nga Na inyong pagkakataon ba? Ako makasabot sa iba. mata akong gisatan dito kami sa chat ko niya. Mata akong gi-friend ni Nimar. Mata ano ka? Oksan na. Tuyo kay tay. Wala may ana mo to ana po ko nga. Ambot lang haaning uban. O asa may ilahi ka ato nga. Kuan man to wa mo sa ang tabot ato nga. Wala ba to lalain ko? Ay na Di, basta inana gani. Grupo ng kita. Huwag na yung Ako dira sa gunda. na yung mga tuk-tuk. Ato rin. Agsik kay. Silbi ko na utang mga amigo. Pero di lang kayo na to palapanan nga. Sakit na kayo. Ano ba? Naam ginang-joke-joke. Pero kay, buwan naman ta. Grupo dapat mag-joke. Joke kay mami eh. Siyempre, pre pagkatawas mata. Ay, lagi na makasakit. Inana. Ito ko wala Labi ba? mga oh magpinasikitan mo boy dahon niya kaya no. Kedua rin lumayan kayo ano ba? pamuga Mara tayo nag blind sa. tangan na niya lingaw-lingaw Kamera dito. di ko mundo boy undang ko Kimoy rin, gusto mo rin bala, naroon niya dito sa Wala din, Ako si boss, ako yung decision mo, kung ano si Boss, saan sa may kapanin mo, boss? importante mo Ay, dari. Oh! Ay, dari ka na. sila Ayo, dia si kayak, Ipoy mundang ni mar mundang ako di itu ko mundang berayar ako kay
Parayo ba isa? Nagsubo naman ta. Parayo. Dapat Justin no? Magsinag tayo mo. Ako pwede na sa kumuha pa. Kami kayo. Sa punang vlog. Sa katong mga kabuuan na sa guys. vlog. Mo na guys. Abot to vlog this ingan man palabot na ako ha. Ina to vlog, ug na tayo sa ka channel, focus ta kay. Nana mo focus sa live channel. Matik magayo paminawon gud. Nya, mana kahagin taon ninyo ni ganyo nga pabato mo yung kagalingong YouTube. Aba sa YouTube, magbabato ka account lain, ba may problema na kay. Na mo din nato pero mas priority na to ato ang channel kay. Mga atong ibang kamutan. Ana magpadamo sa tao nga lain nga. Sige mo ninyo nga may pamagbuhat ka og nang lain content ana lain kay binaon. Minta mo dito mag-focus ita. Justin, maghimo ko siglain kuno kay. Talaga mo si Pa-TV naam na bita na mo si Pa-TV mo. Di karon nanam tay pagong grupo ron. Ano ni, mana Ipo mo sa nato ato Gani. Ana. Ana palitan taga Lunes na di ma-vlog na laayon ko mag-vlog ko ako ra usad. Mahimo ko content ako sa laayon ko. pero ayun na kalimti ang channel. Para requirements ba makuha na to, monetize ka. Para ato ra man na dapat karon liso mo kayo Di ba sa requirements. Nalipay mo kay kudugay kay minabalik trabaho. Sa Gunson ta vlog sama. Lipay na kung dugay kay trabaho. Bilan ko pagbuhat sa Abi na ako na gid ginang ginako. Sa kasimana ginako trabaho, importante okay, kay kay straight ta tulong gusto sa ito, gusto nga mo. Gani, karon no. Sa man to mag-state ka undang si Ipoy. Ato unta-unta. Oy, undang ngay na. Nangaria ako muna nga para sa ato sa itong lingon. Kaya once hindi nga mamonetize na mga sweldo na ta, tinindo tayo. Asa-asa na na kukuhan. Sawa sa Arbeli Barnes, pinapala ka buwan mo. Monetize na sila. Mata ato mo mahawag sa magkuha ta nila mga duta daw. Para man kamot gusto kay. Diba ganahan mong sikat god. Ako wa ko na yung sikat kana ako ba kana. Para palipas tao. Katapang Bisa sa mga tao. Bisa ako nga sa ko Kalipay ni Silent. nga musikan ta ko. Kay wala ko tagi boss panahon nga upuan. Dili, kani ato na gitay golan eh. Ano mo gina kami? Kaya naghimo kita sa YouTube kay matangan sweldo YouTube. So sa pagkakaroon, tinapan na ita sa pagkuhan sa itong channel. Pagkakata sa itong 1K. Ako ni palat na Bawa din. drone kaya tapang ninyo ako pwede mo bisa undang ko pwede mo koy pagamit yun ni Kim Good kay ako masap pag bisa undang ko masap pag Di lang ko, di lang ko pa sa channel lang ko. undang ko ka Kaya eh. Nagsasawa na gini. Ay, ako na ito yung hatag ni Justin. Mau kung saan to na ano ito ng channel ko. Mulay na ako. Ako lang ko na dahil lagi. Ay naman ko, di ba siya muna? Ikaw mo, di ba siya? Sa'yo naman na, sa'yo naman mo ang content ko. Wa man naglaro pa kami tingan abi nag-meeting ta kay para mag-vlog ta himo din nag-meeting ta. Ako mo undang ko siya undang siya. Ya, kami ba badayon mi kami lang doa tulo Justin boss. Balik ya kim ya edit na ko undang mo gisa man lang. Di ako na naya. Justin, kamo mo Justin. Justin, may mga Justin. Boss, basin mo apil pa niyos boss. Kilaay na. kaya tayo basta tayo buon ta Dito kasi ni mo undang wala. Ato ta una, wa pa ta magkainani pa do ani nga point. May tinarong mo tata pa una. Para din ita mapaduma kuan dari nga sitwasyon. Ayon mo sa kung uban ani kamot. Kinsa na ning kamot ato kay bawo na mo sa galingon ninyo. ako grabe pa rin Nalaayon sir kani kamot, di mo kauban, di mo ni kamot. Nya grupo kun mo. Ayun mo na. Ginigyan mo kailaw amo gisuroy kay ay makatapon mo ka-subscribe sa tulad Ako sa story, namay mo din, makain mo. no ito pagundang ako ano ako gundang ko ako problema kay ako sa mga content ako daghan ng mga content ako sa mga vlogging po ako sa buwasa ka naman ko ako ang gagalingon pero diyan kita akong grupo ganun kay tunod kay nga pwede ninyo karon gusto siya kong makatabang mo ganun
Ako pong mga kauban na sa vlog, siya ako na ito. Marami lang mga followers sa Facebook mo. Ligo ka mo. Gawin ako na mo followers. Ligo ka. Ligo ka. Yun na, saan ka kung may lakas sa din ko eh. Para makakuha ng trabaho ko. Tapos po ko na rin. Makakuha sa ko na kung sa inyong mga follow. Ako ko, magkakato ko. Ano lang tanay? Ano yun? Kasi nabot mo ba? Sayang mo guys. Kaya mo ba ko nagtrabaho, di ko magkuhan-kuhan eh. Trabaho lang dito niya. Wa hindi si mama o si papa. Sa imas ko naman mo. Ganun. Kaya ko katong taga-kuha na. Duha na sila ko sa vlog. Yun. Ngayon sa mo kay, mag-vlog ko, kakuro ko sa ako. Hindi, basta grupo gidunta. Focus lang yung Focus grupo. sa itong Asa raman na mo, growta mo, taas na mo tayo sa top. Anam kita pa dong iya-iya na, kita iya-iya. Iya nga. Channel. Kita iya-iya nga channel. Doon ko man sa, dapat sa mga Record sa Sikihor, 1 year na nakuha ang 1K subscriber. Yan, antod karon sikat sila na naslit sa tagsa double na income nila. Mo na yung naon nga kanang advance mo muna ba nga. Kwarta ana dapat karon di ka mo punta mo. 1 year nakuha ako sa subscriber. Oo, 1,000 na sila. Karon sikat na kayo. Gaya na. Nya usa pa sila naghimo og kanang kuan. Dahil channel pag sikat na kay himon mo lain nga channel. Nya sikat na kadali ra kay kana. Nya kanay nana magiya-iya ang kuan. Kuan, padung pa ganito. Okay lang ginaiya-iya pero i-focus lang gina ang ato asa. Kay wa pa man taga requirements. No, ako sa vlog. Ay mo pangundang kay pa. Tama. Ako, sure na sila po. Antod pagka na Ang tawag ko sa Mengundang sa mo agi. Kami di mengundang ni padong sa undang kay layo naman lagi kami. Wala eh. Justin, kamu na lang content. Umakuan na. Ako din eh, kaya balik sa pika. Pwede rin nagpatayin mo. Buhatan ng content. TV na lang. Parang sa TV na. Ang mga idol na ingani din wala na kasi nabuhat nga na buhatan ng content. Nakila sa mga to. Dili, buhatan ng content. Kaya dakhan na sa react na nang. Di ato taon na kuan na to kada Domingo dapat inyo nang kuan na tayo ng vlog ta. Mao na ikuan niyo uban klase uban trabaho. Nang mag-vlog, mingon nga. Wala ba ni kasugod mingon na pagkuha na dahil lockdown. Ano padungan lakaw dahil kay minaw mongod. Dapat sa pado na mo lang Domingo inyo na naikuan na. May pa taga Domingo lang i-vlog, ano ba skill mo nda? Mo na pa. Ito, taga Domingo ka din vlog. Mao na ganito. Karon taga Domingo ta vlog tato. Kay mao gini. Lagi agak bugritong tadi mag-vlog. Di na tondahan mo. Okay. Oy, Sinabot mo. Ayo, di. Okay, wala ko na sila. Undang kayo ng istorya na. Kami ibigin. Yung atag na ko na. Ngayong buhok. Yung may atag ko. Dangan mo. Mag-vlog ko ba? Yung mundang na sila. tayo galing ang mga ngin, hindi nas boss mo butot-bot. Sa bisig Lo. Yung babar mo, lo. Istorya, dugay mo man. Dugay sabtan. Ay, nanay. Atay na tulong mo tanay. Ikaw. Kay ito din. Asal din lagi. Bisig kung magkana, magbalik ka mag... Ay, ano balik na. Sabi ko na, si Choy, ay, asa mo? mo tayo na. Sige, Ako kaya Sige tumunga na, gani. Lods. Ako kaya pag una nga, huwag may ko gila ay nga. Ako tigidit. Ako pwede Dibita naman dilit. Naharap niya ako na. Sige, hatag din. Yam na. Hatag ba no? Tugdo siya ni mo. Hatag mo. Smart to. Kuhan lagi ka pa eh. Resign, ko resign. Ikaw Mar. Resign. Saya masa sa iyo po. Ikaw, ginaay na sa ta. May pa. Oo, kasi huli mo na. Nakakundua kayo. Tinawag sa mi. Ay, mo niyari. Unsa nga. Mapakita mo man. Dawas na mo. Mao lagi na ka. Ano yun? Nakita mo man. Undang yung
Ikaw, Dudes, ganahan pa ka, Dudes. Ganahan ba? Kamu mengundang apa di? Karena kau Christian, aku bilang itu kau, gaya aja dulu, dia ini banyak di mana? Kuha ko atong bulan, bisig ang bulan. Kailangan to ko. Oh, bulan. Wah, usah usah di mata bulan. Tekan grabe, ini mga grabe. Pesan bata. Dudes. Oh, Donald ko nung. Apa sih? Daw si. Mengundang mo kamu di. Si Undang Boy, ko. Dudes. Ako na lang, hindi mo kay kanang kuan ba? Murah na mo. Murah mo kain na. Dali, sa. Ay, sa dali. Sorry, sa ba? Balik sampai. Sampai kena ako dyan. Murah mo. Oh, ya, Ini picture. Ay, sa koto ko niya ang prank. Dong sa kuan guys, ni Christian guys kay no prank na mo. Hey, wag mi magdahom dyan. Prank ra dito ko. Mantay to. sisi lang prank guys. Di ka kato mo istorya wala ra to gi toyo ra to ayon. Bantay sa kamera dai, nagkasya ako ganang gimatanding ito. Gibantay sa daan dai. Na prank na mo guys. Awa di boss galit ng kabaw. Grabe yung butaga ka lang, yung lang. Butaga lang yun. Awan makabot. Pero kung kapatay ko, kapatay si boss, manikato, kaya dyan doon. Abi ko, asa mo dito ko, kahilap mo. Dito ko, kahilap mo. Ilan? Jay, hilang ka na. Naprakalawa. Ayan, kawan doon abi ko. Abi ko, Anta ma. may wala tagang tungkol. Ang wala na balik ko rin, kinamo kaya ako tayo mag-action. Prank guys. Okay guys, na prank na mo guys. Okay. Prank kinamo guys. Dulas Christian ya. Ay na prank na. Mo na prank na mo guys. Mga guys ay, amo na prank guys. Usapod guys drive. Kasabuat. Ah. Kabantay guys. Amo kapot guys. Wala na Amo kapot sa mong vlog at mong prank kaya kini. Mo na. Sabot. Snapot yun. Mong initag na. Bye bye.